Saga! So, what's up you guys? Yeah, we're sorry kasi it's kinda dark kasi We don't have our ring light here. wala kaming ring light. So, we have a challenge. Yeah. Samyang Carbonara for the boys. For the boys. In exchange. I-disconnect namin sila sa WiFi for 1 week pag natalo sila. Kasi yung reason kung bakit. Kasi this past few days since nagka-wifi kami, parang hindi na sila parang nakafocus na sila dun, laro ng ML. Tapos di na nagagawa yung mga household chores na dapat niya kailangan lang gawin. So, yeah, we're all for the challenge. Yes. So, we don't know kung ano ang siyang magiging epekto or resulta. But, yeah, I will try. Kung ano ba talaga, kung paano sila ka-dedicated na something. Diba? Sa ML. Sa ML, yeah, dedicated sila. So, yeah, let's put the, your challenge! Oh my God! 1 week siya. Pag nanalo sila, 1 week sila makakonect ng wifi. Pero, pag natalo sila, ika-confiscate namin yung phone nila. Tapos, bawal sila mag-ML. They cannot play. Of course, paano sila maglalaro without their phone? Diba? Yeah. Shout out! Stop! Hey! Close! Close. Nah. Pero pasensya na kayo kung may ganito ako sa ulo. Kasi Iba talaga pag may may hika ako. No, I mean, Pero hindi siya COVID Hika na siya. no. The ring light, the effect of the ring light is much better. I mean, kinakain na yung mga paninda ko. So, yun yung challenge namin for tonight. Yeah, they're gonna give our boys here challenge. Kailangan lang ubusin yung 2 pakete ng Samyang Carbonara. Ito tapang ang lalaki. Kasi ito tapang ang lalaki nila So, yeah. Let's go! Let's go! Guys, welcome back to my channel. So, for tonight's video, may challenge kami. So, in exchange of Wi-Fi! kapag naubos nila yung inihanda naming pagkain, magkakaroon sila ng bibigyan na namin sila ng free access sa Wi-Fi rito sa bahay. For 1 week. For 1 week. So, 2 samyang ito, yung kailangan nilang ubusin. Okay, kapag hindi nila naubos straight, so walang tubig-tubig to. No drinking of water. They have to eat the entire bowl. I mean, the entire bowl. Ang laman nito, kailangan nilang ubusin ng walang kahit na sino man ang iinom ng tubig. What? So, yun nga. In exchange sa free access ng Wi-Fi dito sa bahay for 1 week. At kapag hindi nila naubos yun at kapag fail, kukunin yung cellphone nila for 1 week. So, ano yung term na yun? Confiscate. Sure, malu. Very good. Okay? Okay, ready? Go! You go start eating. Yeah. Kapag na inyo. Yan lang good. Ko! Laban Pilipinas ko! Ayaw, Kinaya. Ayaw gin... Hindi na contest dahil ba? Contest dahil eh? Madali ko ako. Madali ko ko! Alam kayo na? Yes. Kaya masala! Sabi na 1 week na Kaya isagol sa imuhang saan? Oh, 1 week free access sa Wi-Fi. or 1 week wala Wala ML. Kaya i-change na. Basta. Uy, basta ni Kalo. Kalo na ko na. Oh! Masala na ko! Luwi kaya kung ano. Okay ra po, ma. Supported! Oh! Okay na
ka ta? Naman, ayun, sabi na. Ayaw, te. Hapit daw, gamay na mas Ay, tira. gamay na lang, gamay na. Oh, nara. Oh. Ito nga. Ano yung siya? Tuluan. Tilo! Oy, tilo, beto sabot. Na, dugay na mawala ay mo kan. Watong milkman sa ubos. Milkman. Nasa ubos. Kilupad! Kilupad si tata! Ay, tayo! Hukta! Ang baba! Dapat ka sulod! Dapat ay sulod! Wala na pa. Inay. Nagyapan kayo ng tata. Uta, dakis to. Uy, ito nila, Zoy! Di ba ganda ma-upgrade na dugay? Kapalit yun. Ininig yung mga ano ko. Skindi ta. Ha? Gatas, manggol. O gatas. Sitral. Dili ka na gani, milkman. I'm okay, bro. Ano na sa inyong kanga? Or say kung one week good nga free access sa wifi, ano pa rin ka mo to? Kalo-kalo. Kasi may luwag cellphone, ang mangita. Hungsa! Ang dadawa, hungsa! Wala nga, oy. Masalang siya, no? Kaysa pula. Masalang siya kaysa pula. Ano may milkman ta? Wala ito. Mas gila, ang gidila. Ay, ang gidila. Halang siya kaysa pula. Nihalag ayo eh. A few moments later. Hi guys! We're back! Yeah. Sad to say. Natalo kami. Yeah. Pero masaya. Natuwa ka. So, yung nakakalungkot lang kasi, kikita mo kung gaano ka-dedicated yung mga kabataan ngayon sa online gaming. Kasi, kita mo kung paano talaga nakinaya yung sobrang anghang ngayon, uubusin nila. Kasi 1 week then free po sa pag-access ng WiFi, diba? Kaysa naman, magbabayad pa nga sila doon sa, sa kapitbahay. So, dito, makikita talaga na mas importante yung ML na yan, no? So, yun yung nangyari kanina. So, natalo kami kasi naubos talaga nila yun. Kinaya nilang ubusin. Kahit pa siguro umaapoy nila yun na yung mga bibig nila sa sobrang anghang ng kinakain nila. Pero kinaya nila for the sake na magkaroon ng Free access WiFi at tapos hindi makumpiska yung cellphone nila. Kasi yun, nakafocus sila masyado dun sa ML. So, instead of studying, kasi dapat yun yung nararapat gawin. Kasi, wala masyadong, hindi nakakapunta sa school. So, instead of studying, nagpo-focus sila dun sa online gaming. So, yeah. That's all for tonight, you guys. So, tomorrow, we are going to Bulyok Falls for fun. So, hindi pa namin na-upload yung ano ba tawag doon? Yung latest naming fun outdoor activity last week. So, Saan yun? sa pool. Ay, yeah. Well, nag-swimming tayo, 'di ba? So tomorrow, you guys, dadalhin namin kayo sa isa sa pinakamagandang lugar meron kami dito. Sa Naawan. Ang Bulyok Falls or Mahanggo.
So, we're gonna see you there. Kung hindi uulan. Yeah, kung hindi uulan. Hopefully. Bye, you guys. Bye, guys!